ang trigonometric ratios or Sokotowa at ang Pythagorean theorem ay ginagamit lang sa mga right triangles. Pero paano naman yung mga oblique triangles? How can we solve obtuse triangle and acute triangles? Well, dito na papasok ang ating bagong lesson on law of sines and law of cosines. Kailan ba ginagamit ang law of sines? Ang sagot ay, depende sa given. Don't worry, dalawang cases lang naman yun na kailangan natin tandaan. Una, case 1, given two angles and any side. Napakadaling tandaan nun. Basta merong dalawang angles at kahit na anong side, pwedeng pwede nang gamitin ang law of sign to solve that particular triangle. Tulad nito, meron kang dalawang angles at isang side. Specifically, sa grade 8 mathematics, nakaklassify natin yan bilang AAS or SAA. Dalawang angles at isang side na opposite ng isang angle na given. Di ba? Okay, now, ang gagawin natin na una ay alamin kung ano ba yung mga unknown dyan. Unknown ay angle C, side B, and side C. And to solve this triangle, kailangan natin mahanap yung tatlong yan. Let's begin with the angle C. This is our solution for angle C. Dahil meron ng dalawang angles doon, inahanap yung pangatlo, we can use the triangle angle sum theorem na ang sabi, the sum of the three angles of a triangle is equal to 180 degrees. So, substitute natin yan. Yung angle A magiging 48 degrees, angle B 52 degrees, angle C, angle C pa rin kasi siya yung nahanap natin. Tapos, subtract natin both sides by 48 and 52 or simply, yung C magiging equal sa 180 minus 48 minus 52 degrees. Kaya yung angle C magiging 80 degrees na lang. So, ang angle C ay 80 degrees. And to check, 48 plus 52 plus 80 dapat 180. Next, for side B. Dito na tayo gagamit ng law of sine. So, una, ilagay mo yung unknown, side B. Tapos, hanapin mo yung, dahil side ito, hanapin mo yung opposite angle niya. Ang opposite angle niya ay angle B. Kaya ito ay over sine di diba yung angle B ay 52 degrees, kaya gawin mo side B over sine 52 degrees. And then equate mo siya to another ratio. Maghanap ka ng given na side, tapos given din yung opposite angle niya. O kaya alam mo yung measure nilang dalawa. Meron kang side dyan, 24, tapos alam din natin yung opposite angle niya. Kaya itong ratio na to equal sa 24 over sine 48 degrees. Okay? So, tuloy natin to. Solve natin yung equation na yan. So, gagawin ng iba dyan, cross multiplication. ba? Diba? Pero tayo, iba. Para mas madali. Gawin natin dahil we are looking for side B. Ang gagawin na lang natin ay alisin natin to yung sine 52 degrees dito. So, para mangyari yon, i-multiply lang natin yung sine 52 sa 24. Para maiwan na yung B dyan. So, magiging B equals 24 sine 52 degrees over sine 48. Sir, pwede po ba mag-cross multiply muna ako? Yes, pwede yun. Kaso hahaba lang solution mo. Di ba? On your calculator, you key in 24 sine 52 degrees. I-enclose mo kung may parenthesis yan. Tapos divided by sine 48 degrees. Equals. You must get 25.45. And that's it. And then for side C naman, Ganun pa rin, Isulat mo muna kung anong nahanap mo. Side C. Ano yung opposite angle ni side C? Angle C. Ano yung measure ni angle C? Yun ay, eto, 80 degrees. So, ito magiging over sine 80 degrees. Equate natin yan to another ratio na dapat given yung side at yung opposite angle niya. O kaya alam natin silang dalawa. Yun ay 24 saka 48 pa rin. Huwag natin lalayo para maging kamukha lang na to. Of, uh, equals 24 over sin 48 degrees. I hope napansin niyo yon. Kapag bumubuo tayo ng equation, yung tatlo sa mga parts ay known. Alam. Dapat. No? Tapos isang side or angle lang ang nawawala. Let's continue. Cross multiply. Pero ang gagawin natin dyan ay 24 times sin 80 lang. Okay, magiging C equals 24 sine 80 over sine 48. On your calculator, you key in this one. You must get 31.80, and that's it. Nakaround up to the nearest hundreds, Depends on the teacher and or, or professor. And that's it. Tapos tayo. Naharap natin C si angle C, side b, and side C. Now, paano tinito check kung tamang mga sagot natin? We can check this by using the law itself, the law of sine. So, gawin natin yung tatlong ratio. Substitute natin. Yung A ay 24. Tapos yung A, angle A ay 48 degrees. Ito yung magiging uh, 24 over sine 48. Ito naman, magiging substitute natin, magiging 25.45. Ayan. Over sine, ano yung angle B? 52 degrees. So, magiging 25.45 yan over sine 52. And then, ganito rin gagawin yan. Ulitin lang natin yan. Magiging 31.8 over sine 80 degrees. And then on your calculator, simplify mo yung bawat ratio. Yung 24 divided by sine 48 ay 32.30. Itong pangalawang ratio naman ay 32.30 din. Tapos yung pangatlo, 32.30. Ano natin? Ayan, equal silang tatlo. Dapat maging equal sila para masabi na tama yung mga sagot natin. Or yung iba naman, dahil nga Nagkakaroon tayo ng rounding error, 'di ba? Nag-round off tayo dito. Nagkakaroon sila ng ano diyan, ng margin of error. Okay lang daw na magkaroon ng difference na uh, 0.01. Okay naman kung mas mabait 'yung mga professor ninyo or teachers, tinatanggap na nila 'yung difference na 0.02. Sir, so are we required to show this checking? No, you're not required. Depende sa professor niyo. Pero it's one way, it's the best way, I should say, to check nung tama yung mga sagot niya. Second example, case 1 pa rin tayo, given two angles and any side. Pinapakita ko lang yung mga posibleng mangyari pang given. Okay? So, kunwari, ayan, dalawang angles nga at isang side. Pansinin natin na yung side ay hindi opposite ng isa sa mga angles. Ayan, kung hindi, naka-sandwich siya between the two angles. Sa grade eight mathematics, we particularly classify this bilang isang ASA type of triangle. Diba? Dalawang angles, tapos nakakita na yung side B. Ang tawag dyan ay included side. Okay? So, pwede mangyayari yan. Basta dalawang angles at isang side pa rin yun. Next is, syempre, identify natin yung mga hahanapin natin. Yung angle B, side A, and side C. Unahin natin yung angle B. Gamit yung triangle angle sum theorem. Yung angle B, pwede tayong dimiretso doon sa ano na, substitution part. Yung angle B equals sa 180 minus 16 degrees minus 141 degrees. Kaya yung angle B natin ay 23 degrees. Ang sunod ay yung side A. So, this is our solution for side A. Ganun pa rin, same process. Isulat muna natin yung hinahanap. So, side A, tapos uh, makakabuo siya ng ratio with the sine of its opposite angle. Ano ba yung opposite angle ng side A na yan? Ayun, 16 degrees. Kaya ito ay over sine 16 degrees. Equal yan to another ratio na dapat given yung side pati yung angle na opposite niya. So, ano mangyayari dyan? Ayun, 12.76 saka yung opposite angle niya ay angle B. Kaso hindi siya given. Pero alam na natin yung measure niya dahil na-compute natin siya kanina. Kaya nga inuuna natin siya palagi, yung missing angle na 'yan. Kaya ito ay magiging equal sa 12.76 over sin 23 degrees. Next is, multiply natin yung sin 16 sa 12.76 para maiwan na lang yung side A sa so side na 'yan. Magiging A equals side A equals 12.76 sine 16 degrees over sine 23. On your calculator, you key in 12.76 12.76 sine 16 divided by sine 23. You must obtain exactly 9 units kapag na-round up nyo into 2 decimal places. And lastly, for side C, we have, copyhin natin yung side C, tapos over sine ng opposite angle niyan ang angle niya ay 141 degrees, yung kaharap niya. So, maging over sine 141 degrees equals to another ratio. So, syempre, kopihin na lang natin to para mas madali. Magiging equal 12.76 over sine 23. And then, multiply natin to 12.76 times sine 141 kaya magiging 12.76 sign 141 over sign 23 on your calculator magiging 20.55 yan. Again, yung sa checking part ay hindi naman required talaga na ipakita pero syempre it adds to our confidence na tama 'yung mga sagot natin pag alam natin na na-check natin 'yung mga sagot, di ba? So let's use the sine law formula or equation. And then substitute natin yung a ay 9, yung sin a, anong iba yung a natin, angle a, 16 degrees. So magiging 9 over sin 16 yan. Yung pangalawa ay ano b, ang side b, 12.76 over sin 23 degrees. And then we have side c, ano yung side c, 20.55 over sin angle c, ano yung c natin? Ayun, 141 degrees. Tapos simplify natin bawat ratio, 32.65. Yung pangalawa, 32.66. Yung pangatlo, 32.65. Acceptable na yung mga yan. Basta may difference na 0.01 hanggang 0.02, okay na yan. Kung nagkataon nito ay naging 0.60, uh, let's say, 63. Di ba? Ang layo niya doon. Pero okay na yan kasi 0.02 lang yung difference niya dun sa naunang ratio. Kaya acceptable na yan. Ang hindi pa pwede ay sobrang layo ng mga nako-compute nating ratios. No, hindi sila proportional. Third example, at ito na yung case number 2 na kung saan pwede natin gamitin yung law of sines. Dapat daw given two sides and a non-included angle. Medyo maselan siya. Hindi tulad kanina sa case number 1, given two angles and any side Madaling madaling tandaan lang 'yon. Kahit nasaan yung side, okay lang. Dito dapat ay non-included yung angle. Para mas madaling tandaan, dapat daw yung angle na given ay opposite ng isa sa given isa sa mga given sides. Para mas maintindihan, let's have example. Solve triangle ABC given that side A is 250, side B is 195 and angle A is 120 degrees kung ganito yung given, agad mo dapat manilaman na pwedeng gamitin yung sine law dyan dahil ito ay case number 2. Bakit? Itong angle A na to ay opposite ng side A na yun. Di ba magkaharap sila? Kaya opposite yan. Ngayon, para mas maintindihan natin yan, ang gawin natin ay i-illustrate natin. At yung illustration natin na magiging ganito. Ayan, di ba? Yan ay dalawang sides. Tapos yung isong, itong angle na, to, na given na to ay opposite ng side na yun. Sa grade 8 mathematics, yan ay tinatawag nating SSA type of triangle. Ayan, lagay na natin mga inaharap natin. We are looking for the measures of angle B, angle C, and side C. Let's have our solution for angle B. Ayan, hindi tulad ng ginagawa natin kanina, hindi natin pwedeng gamitin yung triangle angle sum theorem dito dahil isa lang yung given angle. Kaya gamitin natin ay yung mismong law na, yung law of sine. Pero ta rin natin siya kasi gusto natin nasa taas, nasa numerator yung missing o yung hinaharap natin. Kaya ito yung magiging sine angle B over, ano ba yung opposite ng angle B? Ayun, yung 195. So ito magiging over 195. Dapat equal yan sa another ratio pero mauuna yung sine ng angle. Ano ba, yung, ano ba yung given angle dyan? O kaya, known angle. Tapos given din yung kaharap niyang side. Ayan, 120 degrees sa kayong 250 na side. Kaya ito magiging equal sa sine 120 degrees over 250. Okay? So, ibalaga iba gagawin dyan, cross multiply, pero tayo, iiwan natin yung sine B sa left side. ba? Diba? So, multiply natin 195 doon sa sine 120. Magiging sine B equals 195 sine 120 over 250. We are looking for angle. Naalala ba? Sa so solving right triangle in finding angle. Ayan, pipindutin natin yung shift button ng ating calculator para mahanap natin yung angle B. So, on your calculator, you key in shift, tapos sine. Dapat talabas yung sine ratio negative 1. Kailangan lumabas yun. And then, open parenthesis yan. You key in 195, sine 120. Kung may parenthesis yan, i-close nyo muna tapos divided by 250, and then close, equals, you must get 42.49 degrees, or kung pinindot nyo yung DMS, magiging 42 degrees, 29 minutes yan. So, yung answer natin, 42.49 degrees. Ngayon, kung gagamitin natin ulit itong angle B mamaya, kailangan, Itong decimal form ang gamitin natin para yung, yung rounding error, ma-minimize natin kahit konti. Okay? Kasi pag itong ginamit natin, magkakaroon ng malaking difference. For angle C, pwede na natin gamitin yung triangle angle sum theorem dahil alam na natin yung dalawang angles. Kaya yung for our solution for angle C, magiging angle C is equal to 180 degrees minus 120 degrees minus 42.49 degrees equals 17.51 degrees or 17 degrees 31 minutes for side C. Ayan. Tulad ng ginagawa kanina sa mga previous item. Sulat natin yung nawawalang side. Tapos, makakabuo siya ng ratio with the sine of its opposite angle. Ang opposite angle ng side C ay yun nandoon. Ito, 17.51 degrees. Yan yung natin. Kaya, over sine 17.51 degrees yan. Equals. 250 over sine 120. We multiply natin 250. So, sine 17 degree, 17.51 degrees. On your calculator, you key in. Diretso lang to. 250 sine 17.51 degrees. I-close nyo kung may parenthesis. And then divided by sine 120. You must obtain 86.85. And that's it. Now, to check, pakita natin. Gamit yung sine law dito na dito na lang natin ilagay Substitute natin yung a i anong side a 250 over sine anong angle a 120 magiging 250 over sine 120 yan itong pangalawang ratio magiging 195 over sine 42.49 degrees and lastly 86.85 over sine 17.51 degrees yung 250 over sine 120 magiging 288.68 yung pangalawa naman 288.69. May difference na 0.01. Acceptable na. Acceptable pa yan, di ba? For the last ratio, is 288.66. So, okay na yun. Safe na yun kasi yung, 2 point, yung 0.66 ay may difference lang na 0.02 doon sa unang ratio. Kaya, acceptable na yan. And that ends our video tutorial. Goodbye and thank you.